Ang Afrika ang pangalawang pinakamalaking kontinente sa mundo. Ngunit ito ay mahahati na sa dalawa. Gumagawa ito ng dagat na hahati sa Afrika. Ito ang laman ng balita noong nagdaang mga taon na ikinagulat ng mga tao sa Kenya, Ethiopia at ng buong mundo. Huwag balampasin ang aking pinakabagong mga video. Mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang nasa loop. Noong September 2005, nagkaroon ng isang makabuluhang lindol sa Ethiopia na nag-uugnay sa pagbuo ng isang malaking fissure system sa rehiyon ng Afar. Ang kaganapang ito nakilala bilang Dabahu Earthquake Swarm na nagsasangkot ng isang serya ng mga lindol na ang pinakamalaki ay umaabot sa magnitude na 5.5. Ang mga serya ng lindol ay nagbukas ng 60 kilometrong dike na isang malaking vertical intrusion ng magma sa Earth's crust. Ang pagkabuo ng dike ay nagdulot ng deformation sa ibabaw at nagdulot ng zone of tensional fissure at normal na mga fault na hanggang 3 kilometro ang haba. Ang Dabahu Earthquake Swarm at Dike Intrusion ay pinaniniwalaang nauugnay sa patuloy na extension at rifting ng Afar region na bahagi ng East African Rift System. Ang rehiyong ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng madalas na paglindol at aktibidad ng bulkan dahil sa paghihiwalay ng African at Somali tectonic plates. Nagkaroon ng lindol sa Kenya noong 1999. Noong November 21, 1999, isang magnitude 5.6 na lindol ang tumama malapit sa bayan ng Ruruti sa gitnang Kenya. Ang lindol ay nagdulot ng malawakang pagyanig sa rehiyon at naramdaman hanggang sa Nairobi, ang kabisera ng Kenya. Ang lindol ay sanhi ng pagdalaw ng dalawang tectonic plate sa kahabaan ng Great Rift Valley na dumadaan sa Kenya. Ang mga bitak sa Kenya at Ethiopia ay bahagi ng mas malaking proseso ng rifting na ito. Ang mga ito ay pinaniniwalaang sanhi ng paghihiwalay ng African at Somali tectonic plates. Ang Somali tectonic plate ay lumalayo sa African plate sa bilis na humigit kumulang 1 sentimetro bawat taon. Ang paggalaw na ito ay nagdudulot ng pagpapalawak at pagpapalalim ng sistema ng East African Rift na naglalagay ng stress sa crust ng Earth at nagdudulot ng mga bitak. Ang mga bitak sa Kenya at Ethiopia ay hindi direktang nauugnay sa isa't isa. Ngunit pareho silang sanhi ng parehong binabantayan na proseso ng continental rifting. Ang pagbuo ng mga bitak ay isang sinyales na ang East African Rift System ay aktibo pa rin. Nangangahulugan ito na may panganib ng lindol at pagsabog ng bulkan sa rehiyon. Mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga panganib na ito at gumawa ng mga hakbang upang mapagaan ang mga ito. Posibleng mas mabilis na lumaki ang mga bitak kung magkakaroon muli ng lindol sa rehiyon. Ito ay dahil ang mga lindol ay maaaring maging sanhi ng paggalaw at pagkawasak ng lupa, na maaaring magbigay ng stress sa mga umiiral na bitak, at maging sanhi ng mga ito na lumawak at humaba. Ang paglaki ng cracks ay nakadepende sa magnitude ng lindol, lokasyon nito, at geology ng lugar. Sa pangkalahatan, ang malalaking lindol ay magdudulot ng mas malaking mga bitak kaysa sa mas maliliit na lindol. Ang mga lindol na nangyayari malapit sa umiiral na bitak ay mas malamang na maging sanhi ng paglaki nito. Ang geology ng lugar ay maaari ding maglaro sa kung gaano karaming mga bitak ang lumaki. Halimbawa, ang mga lugar na may malambot, maluwag na bato ay mas malamang na makaranas ng paglaki ng crack kaysa sa mga lugar na may matigas at solidong bato.
Ipinapakita ng mga resulta ng simulation na ang haba ng crack ay maaaring tumaas ng hanggang 80% pagkatapos ng isang kuyog ng lindol. Ito ay nagpapahiwatig na ang isa pang kuyog o serya ng mga lindol sa Ethiopia at Kenya ay maaaring maging sanhi ng paglaki ng mga bitak. May mga tanong na kung posible bang mahati agad ang Africa sa isang araw sa pamamagitan ng napakalakas na lindol. Ang sagot ay hindi. Hindi posibleng ang mga bitak sa Kenya at Ethiopia ay biglang maging karagatan sa isang araw. Ang pagbuo ng mga bagong karagatan ay isang napakabagal na proseso na tumatagal ng milyon-milyong taon. Ito ay dahil ang crust ng Earth ay napakakapal at malakas at ito ay tumatagal ng mahabang panahon upang ito ay maunat at maging manipis upang lumikha ng isang bagong basin ng karagatan. Sa kaso ng mga bitak sa Ethiopia, ito ay lumalaki sa bilis na humigit kumulang 1 sentimetro bawat taon. Nangangahulugan ito na aabutin ng humigit kumulang 5.6 milyong taon bago lumawak ang bitak upang maging karagatan. Ang mga bitak naman sa Kenya ay lumalaki sa bilis na humigit kumulang 2 sentimetro bawat taon. Kaya aabutin ng humigit kumulang 2.8 milyong taon bago ito maging karagatan. Pero syempre, ito ay mga pagtataya lamang at ang aktwal na oras na kinakailangan para sa mga bitak upang maging karagatan ay maaaring mas mahaba o mas maikli. Gayunpaman, malinaw na hindi ito mangyayari sa isang araw. Ang mabagal na pagbuo ng mga bagong karagatan ay isang paalala ng napakalaking puwersa na kumikilos sa loob ng Earth. Ang paggalaw ng mga tectonic plate ay isang malakas na puwersa na maaari muling hubugin ang mga kontinente sa milyon-milyong taon. Sa kaso ng mga bitak sa Ethiopia at Kenya, nasaksihan natin ang napakaagang yugto ng pagbuo ng mga bagong karagatan. Isang proseso na patuloy na huhubog sa tanawin ng Africa sa milyon-milyong taon na darating. Ang mga bitak na ito ay isang paalala ng mga geological hazard na umiiral sa mga bansang ito. Mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga panganib na ito at gumawa ng mga hakbang upang mabawasan ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagtuturo sa publiko, pagbuo ng mga sistema ng maagang babala, pagtatayo ng mga gusaling lumalaban sa lindol at pagsubaybay sa aktibidad ng bulkan. Makakatulong tayo na protektahan ang mga tao at ari-arian mula sa pinsalang dulot ng mga lindol at pagsabog ng bulkan.